Hi, good morning. This is Brother Ken, and we are starting our evangelism every town in Pangasinan. And today we are in with Pastor Jasper in Barangay Mabilao, Barangay Hall. I remember before with Pastor Ricky we pioneer a church. I think next town we have a church there that we planned a year ago. And today we're gonna distribute tracts in every people that I meet, every stop. I think every 5 kilometers or 10 kilometers we stop. So praise the Lord, evangelism, glory to God, amen. Welcome sa Damortes. Meron tayo bibigay. Hello po, good afternoon. Tracts po yan ma'am, babasahin po yan. Tungkol po yan sa Panginoon. Sir, habang kayo ay may hinintay sir, pakibasa po. Kayo po ma'am, kailangan po inyo na magbasa ng Biblia. Amen. Jesus, we enthrone you. Welcome sa Damortes. Hello po. May bibigay po akong tracts sa inyo. While kayo ay may hinintay po ba kayo? Nagpapahinga lang. Papahinga po. Saan kayo papunta, sir? Ordaneta. Ordaneta. Papunta din kami dun. Back din ka, sir? Oo, nagpahinga lang din kami. Saan kayo, sir? Mangaldan. Ha? Mga biker mga kapadyak. Marami kami, 62. Oh, dami nyo wala. Umuwi na yung mga iba. Okay, grabe. Thank you umuwi na yung iba. Ito lang namin mag-vulcan, mag-vulcanize. Okay. Binalot dahil baka mabasa. Malayo pa ulan. Hoy! Ayan ang mga bata. Nagano din ka, nagano ka? Enduro. Kuya, may bibigay ako sa'yo. Tracts yan. Salita ng Diyos yan. Kasi yung gabi yung sakto. Ito yung sinasabi ko. Grabe. Grabe kuya. Mayaman. Binuo ko yan Binuo ko. Kano na ako. Kuno. Kano to? Sir, good afternoon. Meron akong pinamimigay. Tracts, literature, babasahin para sa Panginoon. Amen. God bless you Basahin niyo po. Tay, may bibigay ako tay. Wala naman akong marbor. Nay, meron ako ibibigay. Tinawag lang. Bibigay ako po sa inyo yan Ate. Kuya, ay hindi pala. Kasama ka pala. Anay. Pati kayo, nagbingko ka rin. Nay. Basahin niyo po. Hindi po, ano yan po yan? Salita ng Diyos po yan. Ay, salita ng Diyos. Oo. Born again Christian. Amen. Hindi mo nabasa, sumunod kay Jesus. Sumunod kay Jesus. Amen. Sumunod kay Jesus araw-araw. Ay, salamat Nay.